Chiniber, touch around, saw your sister. 1.5 later. Mga bilatipay ni Lara na sila puta, mahatamsak ni sakon karon na. Dol, sinasinya si Keke. Arisaw. Kako ka nga gin bastos mo to siya yabo niyaw. Ha? Ako gago? Lagpat siyang gago yung nawakal mo man. Sinungawiyam yung nawakal mo man. Huwag ko gani kagwa sa balay 3 na semana ha. Gago ay kilala sa ako, ex-convict ko. Kalma lang ako bala de. Ex-convict ka sa una gago, ako 3 nakabilog ng patay ko nga pakaya. Ha, ex-convict ka gago ha, bangon dari mo, ha. Sige, lasaka boy, lasaka. Ay siya boy. Gago, bangon. Ayaw, Jackie Chan, no? Gago tama na, kaluluwi siya. Areo, 619 no? Pa! Ay siya boy, number 8 ko boy ah. Ara rin misteryo. Wah! Bang! Idol taka bo, idol tagin kaya. La. Pagkatapos nilagin sa puti mo ni tsura kalalaki, dogin lasak nga diwende. Hi guys, welcome to my dab. Ito, ganyan lang ko in short name Labao, shout out time. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know who's back up in this motherfucker. So play the weed up then. Play that shit up, nigga. Yeah, suck Snoop. Top dog, light 'em all, nigga, burn this shit up. DPGC, my nigga.